Yan po, good evening. Live muna tayo. Hello po. Ano na sila? Ito yun. Huwag tayo na ubos ng balingoy. Ako na. Ha? Sige na. Sige na. Nakalutuan na ano. Ditong isda para sa mga bata. Kami. Eros Verde. Ay. Madi. Watching. Shoutout kay ano, Rosan. Sa aking kumari na nasa Qatar. Watching from Qatar. Kabayad mo ano yung tulong. Ano daw niluluto mo? Malingoy. Balingoy nyo. Saan ko nakakali? Lebanon daw, Lebanon. Ay, Lebanon pala. Qatar. Saan ba galing yung Qatar? Lebanon pala yun. Lawod na. Okay na to. Yung kakain daw nito si ano, kumakain din daw si ano, Eros Verde, ang aking kumare. Gata. Yan, para sa ay kaninang
Ay, ito kayo nilang mag-ano. Nung ninang ano. Oras ang sabi na. Ay, nina. Ay, Nina. Gutom ka na na. Pwede ka nang kumain. Luto na itong ano. Itong isda. Mamaya pa kami ng gulay. Ay daw Hili, sabi ni Ninang mo. Ay din daw. Dalawang pasaway. Musta ka na raw, sabi. Gulay-gulay muna habang dito. Tapos luto rin dito sa ano. Habang nandito pa ako sa bahay. Luto. Hindi pa ako makabalik doon sa ano. Sa grupo. Sa Balatan. Kasi po may inasikaso kami sa ano. Tinutulungan namin yung pag-asikaso para sa kasal ng bayaw ko. Kapatid ni Mrs. Nagpaalam naman po ako kay ano, kay Kuya Noli. Kasal nila sa ano, sa 20 ngayong buwan. Kahapon, ay kanina, pinundan ko po yung ano, yung mayari ng baboy, nakakatayin. Wala nagbayad. Kulang pa nga yung baboy, maghahanap pa. Kaya di pa ako makabalik-balik. Sir Nan, Espadido. Yo, hello po. Amo. Happy birthday kay ano, tatay. Kalusi. Yan, okay na. Wala lang. Ganito lang yung pag ano yan, mga talbos naman. Balinghoy. Happy 16th birthday kay tatay. Pinata na po si tatay. At itong balinghoy na to, ano po ito? Binigay lang sa amin. Gusto ko ng gulay. At meron pa ano, para sa bukas. Ito, karpa. Karpa oh. Minarinate ko na po yung ano. Minarinate ko na sa suka. Pipritohin. Yan. Marinate. Suka, paminta, tsaka bawang. Para na sa bukas. Para masarap. Para masarap. Nakamarinate na. Tapos sasamahan ng ano, munggo. Suka, bawang. Marinate. Para na po yung bukas. At ito naman,
Bukas din. Ano to, talbos ng ampalaya. Lagay ko sa munggo. Lalagay ko po sa munggo. Habang nandito pa ako, luto-luto muna dito sa aking asawa at anak. Saan mo ano? Saan mo? Nilalamog ko po ito. Gusto ko nito yung nilalamog. Ah. Dintik, hello! Good evening. Noy, gulay sa palingoy, Noy. Yan sa tingin ka din yung magkakauna. Yan sa, parang di kumakain ito si Dintik. Paborito. Hindi lang. Dati daming tanim nito nila, ano, Dintik doon sa bukid. Yung mga ano pa, kabataan pa. Roloy, munggo, pampatibay ng food. Bukas yun, lulutuin ko. Ngayon, balingoy. Nakaya na kayo nak, luto na yung ano, prito na. Mamaya pa kami. O sabay na lang. Ang sarap ulam mo. Luto ko na Jason. Oh, sarap talaga nito, gulay. Dalawang tubig. Sabi ni ano, Heros Bardi, sana all marunong magluto. Ako kaya, siya daw ano, kain lang. Manood ka para matuto ka kung paano magluto. Gulay. Yung takla. Dalawa. Tingnan mo. Oras namin ngayon dito ay ano? 7:19. Live muna habang wala po sa site. Hihingi raw. Okay lang. Heros Bardi, hingi ka. Pero pag matapos na po yung mga inaasikaso namin, babalik na po ako doon. Kasi kailangan talaga, kasi kunti lang sila. Tatlo lang sila doon. Si Otol Alamid, nagluluto yun. Si tatay tsaka si Vince gumagawa yun. At sila ko ay uli. Kaya nagpapaalam lang, nagchat-chat naman ako sa kanila. May message po ako kay Kuya Noli pag hindi pa ako nakakabalik. Nagpinta naman parang nakakagawa-gawa. Pero kung ilan lang yung lalakad 20,
Invited po yung Paway. Pupunta sila dito kung ano, dito po gaganapin yung kasal. Yung mga gagamiting plato na ano namin, na askas na kanina. Invitation na lang yung kulang. Saka yung baka magdagdag parang baboy. Hindi po kasi basta-basta mag-okasyon sa kasal nasa probinsya. At yung gulay na to, sahog. Pagkalagyan ko ng bagoong kaso bawal yung asawa ko sa bagoong. Comment lang po kayo. May kanya-kanya pong diskarte sa pagluto ng talbos ng balinghoy. Tawagin sa amin balinghoy. Sa iba, kamoy. Talbos ng kamote kahoy. Yung iba, ginagayat ng maliliit. Kanya-kanyang diskarte po. Kami dito sa Bicol, yan, ginagayat minsan, nilalamog ganyan. Pinapalabas yung parang katas-katas ng dahon. Dalawang niyog yung gagamitan ko po ito. Bali yung gata, inaano ng asawa ko. Piniprepare na. My viewers, good evening po. Good evening, Amo. May iba-ibang diskarte. Luluto. Yan, okay na. Nalamog na. Paborito ito ng asawa ko. Yung sibuyas, bawang, binabrand ko ito eh.
gata. Yeah. Yan lagi. Ako. Ano ka plastic? Ang ganda mo to. Yun, boto na. Sabay na po yan sa gata. Pwede naman hindi. Kaso ako gusto ko, sinasabay ko na sa gata para lutong-lutong yung dahon. Okay na din. Isa. Hmm. Okay na din. Kaya? Kaso ko kumaraw. Basta na. Yun. Sarap ka ng ganap doon ngayon. May video ko doon sa apartment. Kasi birthday ni tatay. Yun. Saan na yun, Basahan na. So, gulog mo na. Basahan. Basahan. Mas masarap to bukas. Napakasarap po nito. Karpa na minarinate sa suka, bawang, paminta. Tapos pipinituhin. Wow! Lali ka ayo. Magdamag na nakamarinate. Yung sinaing, okay na. Luto na rin. Grabe init po dito sa sa Saudi ngayon. Grabe. Kailangan maglilot.
Gawin po yung mga kumakain sa gulay na to. Papakita ko yung niluluto ko. Ayan, kumukulo na. Ito yung pangalawang piga. Para ano yung parang nagmamantika na siya. Alam na lang po ito yung ano, buntik. Itong luto nito. Saka alam po nila to. Hello, hello! Bango. Hello po, good evening for viewers. Iya, naggawa ka mga comment. Pero ano sila? Ano? Iba. Ha? Abang ganun. Nagluto pa lang si Kuya. Luto. Lino ay. Pero pag servicing po, Ayan, may bita. Ay ka. Ay. Ayan, di ba nagpapauna? Hi viewers, hello. Pag-yuri. Tapos laro sa hadi. Ay, ay nakagit ako. Hello. Ano yung signal? Ano na yung signal? Loading. Gusto ko naman yun. May nakikinig ko ng Eh, ayan, may buraot ka ng Ah, may iba kang swimming? Sige, bigyan. Sino pag di mo kami may gano'n? Ibang swimming. Tayo busy. Hindi mo na. Handa ako ba yung kape, handa ako magsiringin sa nakita. Kaya pala ako na itong nada.
Isa eh. Abot yun yun. Saan mo na? 30? Baby bag ah. Si Papa, 17. 15. Si Baby. August 15 Sabay-sabay si na baby. lang sila ng pa namin. Tapos dito din. Sa dami, abi ganda kaya akong balang na dami. Ang galing kami natin. Bako ito makaiiba. Ano siya? Nasa mo? Banding pa yun. Ano ito? Kataan. Babay, vlog. Ang mga dami. Sorry ka. Siguro ah. So na. Hindi na ba ako na? Ano, tupiin mo ano. Tupiin mo so, mga lamit ko. Baka kung ano, makalusot lang ako. Mo. So, ba naman kasi kasuhon. Hmm? Nakawad ko po ito. Hmm? Yun, malapit nang matuyo. Malapit nang matuyo. Yung pangalawang piga. Sarap nito. Gusto ko po kasi ano, gulay-gulay lang yung ulam kasi kaka-high blood. Lalo ano. Mainit pa yung panahon. Gulay lang. Para iwas stroke. Tumataba na ako. Hello, 7 viewers. Hello po. Good evening. Ano bukas na ito? Prituhin. O prituhin na para bukas okay na. Bukas na lang. Bukas na lang. Bukas na ito. Masarap. Maganda ito takpan. Okay. Tapos lagay mo sa ano. Sakit. Eh, plastic mo para di maglasa din sa ano. Yelo. Dagang sa loob. Yung maliit na yun, no? Yun. Kasi baka bigas siya doon. May mga ginawang yelo sa tubig. Isa daan sila siya. Bakit? Suka naman yan. Kahit huwag na yung nilagay doon sa... Hindi na Ito, nilagay. ipaggana. Pagmanaman. Agal na. Ayan. Atin po, tuyo na yung ano, yung unang nilagay kong gata, yung pangalawang tiga, ilalagay ko na yung ano, pure na gata. Yung pinakauna. Ito na yung magmamantika na siya. Sarap. Talaga. Grabe. Pagod din. Pagdating kong galing sa biyahe kasi nag-drive po ako ngayon. Yung nga may nasikaso. Naabutan ko po yung ano, itong gulay na to. Gusto ko siyang magpahinga. Kaso sayang nito, masisira. Grabe yung init, maano yung dahon niya. Maluluto sa sobrang init. Kaya niluto ko na kasi sayang, kasi masira. At least maulam pa namin kasi may dala naman akong isda eh. Kaya ito na po yung inuna ko. Kasi sayang po. Ilalapit ko yung ano, camera ko para kitang-kita.
Ayan na. Kasarap. Mamaya titimplahan ko na. Lalagyan ko ng pampalasa. Kahit ano lang yan. Asin. Kunting asin. Buti bumalik. Pambihira, biglang dumilim. Biglang dumilim. Pambihirang buhay. Yun, lalasahan ko na. Para malagyan nyo yung panibla. Matsabang. Nilalagyan ko po ito ng kunting pampalasa. Pwede na. Yun, malapit na paluto ang ulam namin. Sili pa naman. May sili pa ba tayo? Wala na, sili. Sili pala, ang papasap nito. Wala sili. Tapos yung dahon ng ano ang pala yan.
ano pala, shoutout po pala kay ano, Bike Tayo. Nung nag-comment sa akin nung sa isa kong ano, vlog. Nagpapa-shoutout nga po pala siya. Shoutout sa'yo. Malapit na. Yun, sili. Doon may hirap na doon. Siling labuyo. Palabasin natin yung ito. Mantika. Sa. Yun. Grabe. Harap. The best. Hello po, 6 viewers. Sarap niyan kahit walang sahog. Sahog lang po nito, ano po siya. Kahit wala pong sahog yan, ano yan, yung lasa. Kasi minsan yung iba, ang daming sahog. Ay, maalat. Wala rin. Di ba may mundo dyan, no? Ha? Hmm? Ano pinili yun? Hmm? Yan. Yun, nagmamantika na. Pag di naubos, pag pinalabas po yung mantika nung ano, gata. Halimbawa, di naubos yung gabi. Kahit bukas maghapon pa, di po yan mapapanis. Yan o. Basta wag lang yung kamayin siya, kahit pagkukuha. Kinukutsara. Pero alam ko, talagang hindi mapapanis to. Kasi ngayon pa lang, ubos to. 4 lang yung kakain to. 4 lang. Ako, yung asawa ko, yung halimbinan ko, saka si Bayaw. Ubos yan. Papapakin yung talo. Lapit natin kitik. Ayan. Ayan. Sabi. Mantika na. Just love you. Grabe mantika, oh. Sarap. Ganda. Parang tumunog na yung tiyan ko. Kapag kulang yung ano, kulang yung hanghang, lagi kami may ano dito, yung chili garlic oil, pansarili namin. Yan o, mas manghang po ito. Mahilig po kami sa manghang. Yan. May chili garlic oil, lalagyan pa yan. Sarap.
Mas Garlic oil. Mas manghang. At yun, pero sa Bardi, ganun lang yung pagluto niya. Pag umuwi ka ng Bicol, luto ka. At malapit nang matapos po yung pagluluto ko. Siguro maya-maya mag-out na po ako. I-end ko na yung live ko. At maraming salamat po sa nagtiyaga na nanood sa live ko ngayong gabi. Maraming salamat po. At ingat po kayo palagi. Yun. Luto na. Hanggang dito na lang. Ito na po. Lumabas na yung mantika niya. Kain na po kami. At ayun, maraming salamat. Bye.